po, magluluto tayo ng upo na may sardinas na swak sa budget para sa pamilya. Kailangan lang natin ng upo, sardinas, bawang, sibuyas, at kamatis. Igisa ang bawang, sibuyas, at kamatis. Agad na isunod ang sardinas at upo. Lagyan ng konting pampalasa. Lagyan natin ng konting tubig para may sabaw. Takpan natin ng saglit. 5 minutes later. Swak na swak sa budget at masustansya pa. O di ba? May ulam na tayo. O ayan, ready to serve na. Pwede na natin siyang tikman. For more Ludo's recipe, please subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching!